Hello everyone! Welcome to Korean with Kriss. Ako si Kriss and kung interesado kang matutong mag-Korean, sana makatulong ang video na ito. Alright, so ang tawag sa Korean alphabet ay Hangul. So ang una kong i-share sa inyo ngayon ay first ang consonants. Para mas mabilis natin siyang ma-memorize, ipapartner natin yung ang isang consonant sa vowel sound na A. A. So, okay. Ang una ay G. G sound. G. Plus A. Ka. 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 Next is N. N sound. N. Plus A. Na. Na. Next is D. D sound. Plus A. Da. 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 Next is R. R sound. R. Plus A. Ra. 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 Next is Ma. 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 Ang susunod ay B. B sound. Ba. Plus A. Ba. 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 Ang susunod ay S sound. S. Plus A. Sa. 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 So, ang susunod ay A. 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 Then the next one is J. J sound plus A. Ja. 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 Ang susunod ay CH sound plus A. Cha. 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 The next one is K sound plus A. Ka. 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 The next one is T sound plus A. Ta. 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 Ang susunod ay P sound plus A. Pa. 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 And the last one is H sound plus A. Ha. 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 So, ayan guys. Ka, na, ta, ra, ma, ba, sa, a, ja, cha, ka, ta, pa, ha. So, para mas mabilis natin siyang ma-recall, isa-chant natin siya. Pwedeng in the tune of Twinkle Twinkle Little Star or kahit anong tune na gusto mo. So, magiging ganito siya. Kanadara mabasa aja chakatapaha or Kanadara mabasa aja chakatapaha. Ganyan. So, ulit-ulitin lang guys hanggang sa ma-familiarize natin ito. So, that's it ang Korean consonants. So, ang susunod ay ang vowel characters ng Hangul o mo, Ayan. So, binubuo ito ng simple vowels at saka complex vowels. So, ang unang i-share ko sa inyo ay ang simple vowels. So, kanina, natutunan na natin yung vowel sound na A. So, A. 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 The next one is Ya. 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 Ang susunod ay O. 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 Sa pag-pronounce ito guys, itong chin natin is pababa siya. O. O. Kanyan. O. And then the next one is Yo. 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 Ganun pa din yung chin natin is pababa siya. Yo. Yo.
And then, ang susunod ay O. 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 Ito naman, yung lips natin is pabilog siya. Pabilog. O. O. And then, the next one is Yo. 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 Ganun pa din, pabilog. Yo. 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 So, ang susunod ay U. U. So, ang lips natin ay paganon. U. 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 And then, ang susunod ay U. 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 U and B. Ayan. So, U. U. And then, the next one is U. U. Para siyang U. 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 Parang dumidighay lang. And then, ang susunod ay E. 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 Ayan. So, yan yung simple vowels sa Hangul. A, ya, o, yo, u, yu, u, yu, i. Kung mapapansin nyo, may bilog-bilog na kasama ang ating mga vowels. Ito ay ang consonant na iyong. Ito ay gamit pag walang ibang kasamang consonant ang isang vowel. Sinasamahan niya ang ibang vowels kahit silent lang siya. Kasi sa Korean alphabet, bawal mag-isa, dapat may kasama. Tayo sa complex vowels. So, ang una ay E. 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 Ang susunod ay Ye. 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 And then the next one is E. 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 And then Ye. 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 And then ang susunod ay Wa. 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 And then We. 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 And then ang susunod is We. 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 And then Wo. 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 And then We. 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 And then ang susunod, Uy. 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 Combination siya ng U, kanina, at saka I. Uy. U, I, U, I, Uy. Uy. To summarize, E, Ye, Ye, Wa, We, Wi, Wo, We, Wi, Uy. So ngayon, matututunan na naman natin ang double consonants. So ang una ay Ka. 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 Ang susunod ay Ta. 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 And then the next one is Pa. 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 Opa. Opa. Pa. Pa. Sa. Sa. And then the last one is Ta. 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 To sum up, Ka. Ta. Pa. Sa. So ayan guys, ang ating Korean alphabet and pronunciations. Kung hindi mo siya makuha sa isang beses, practice na ng practice, huwag susuko. So ayan, sana may natutunan kayo sa video na ito. Kung may mga katanungan man, just comment down below and I'll try my best na isa-isahin natin sagutin ang inyong mga katanungan. So, thank you for watching and hanggang sa susunod na video. Bye! Annyeong!